Sa pagsilay nila sa kinaroroonan nito, walang sabi-sabi. Agad naman yung binato ni Tomas ng pamako habang mabilisan yung sinusunggaban. Sila Pedro naman noon, pinalibutan na ang nilalang na yon upang masigurong hindi na ito makakatakas sa kanilang kinaroroonan. Subalit pagsilay nilang dinurog nito ang pamakong pinakawala ni Tomas, tila ba nagkaroon sila ng konting pag-aalangan sa kanilang mga sarili. Bago pa man tuluyang makalapit sila Pedro, bigla naman silang hinarang ng dalawang aninong umahon mula sa kanilang harapan. Huwag naman sana kayong masyadong mainitin ang ulo. Hindi ako nagpakita para makipaglaban, bagkus nais kong makipag-usap sa inyong pangkat. Ito'y para sa inyong kaligtasan, kaya mas mainam na makinig kayo ng maigi. Wika ng nilalang habang pilit na pinipigilan ang puwersa ni Tomas. Dahil sa sinabi nito, nagpatuloy pa rin sa pagsugod si Tomas kahit medyo nahihirapan na siyang pangibabawan ang abilidad ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, hindi naglaon tumigil na din siya sa kanyang ginagawa. Narinig niya kasi noon ang kanyang amang nagsalita ukol sa paghahangad nitong malaman ang rason ng nilalang. Nang medyo kumalma na si Tomas, doon pa lamang tuluyang ibinaba ng nilalang ang kanyang presensyang nagsisilbing harang. Maya-maya pa, ipinagpatuloy na nito ang kanyang pagsasalita upang mailahad ang mga bagay na kanyang nais sabihin. Ikaw, huwag kang umastang ikaw lang ang nawalan. Pinatay ko ang ina at kaibigan mo, sapagkat sila'y suklat sa aking kagustuhan. Ibigay mo sa akin ang balahibo ng anghel at sinisiguro ko sa iyo, kailan may hindi na ako magpapakita. Mabubuhay na kayo ng payapa at malayo sa anumang panganib. Paliwanag ng nilalang. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong tiniklop ang kanyang dalang libro at kasabay nito ang pagbalik sa orihinal na anyo ni Galasiano. Pagsilay doon ng kanyang ama, halos hindi ito makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakita. Itay? Ikaw ba talaga yan? Nagtatakang tanong ng ama ni Tomas. Nang marinig ito ni Galasiano, mahinahong tumitig naman ito sa kanyang ama na nagsasabi ng, Oh, ako nga ito. Pasensya ka na kung kailangan ko pang iwalay sa iyo ang aking anak. Nasisiguro kong iyo kong nauunawaan sapagkat napag-usapan na natin ang bagay na ito. Ilang dekada na ang nakakaraan. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng dalawa, doon tuluyang nakumpirma ni Tomas na ang nilalang na yon ay ang ama ng kanyang ina. Mahirap mang paniwalaan pero yon ang nais ipahatid ng mga katagang binibitawan ng kanyang ama. Nang hindi na niya maatimang pag-uusap ng mga ito, nagpasya siyang makisali na din sa pinag-uusapan ng dalawa. Hindi ka ba nakakaramdam ng pagsisisi sa iyong sarili? Masaya ka bang makita ang iyong mga anak at apo na naghihirap dahil sa pagkuha mo sa kanilang ilaw ng tahanan? Pasensya ka na, Galasiano. Subalit hindi ka tanggap-tanggap na isa ka sa aking kadugo. Sa pagkakatanda ko, ang mga nakatatanda sa isang pamilya, sila ang mga taong tagagabay dito at hindi mga tagawasak. Mangiyak-ngiyak na wika ni Tomas. Habang binabanggit niya ang mga katagang yon, paulit-ulit namang bumabalik sa kanyang memorya ang alaala ng kanyang yumaong ina. Hindi niya din maipagkakaila na ang nilalang na yon ang nagtangka din sa buhay ng kanyang ama. Nagkataon lang na naipasayo ng matandang anghel kung kaya't nabigyan ito ng panibagong pagkakataon para maipagpatuloy ang kanyang buhay.
Matapos itong marinig ni Galasiano, nanatiling nakatitig lang naman ito sa kanila habang walang imik. Hindi na din ito nagsalita pa ukol sa kanyang rason na parabang hinahangad nitong wag nang ipaalam kay Tomas ang mga bagay na kanyang nais gawin. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na itong nagawa kundi ang tumalikod sa kanila habang nananatiling walang imik. Pagsilay ni Tomas na aalis na naman ito, buong lakas niya yung sinugod gamit ang pinakamalakas na usal na kanyang tinatangan. Pagtawag ni Tomas sa karunungan ni Solomon, bigla namang napaharap si Galasiano habang mabilis ang binubuklat ang kanyang libro. Pagsilay ni Tomas na lumiyab na ito, agad naman niya yung binato ng mga usal na siyang naging sanhi upang balutan yon sa buo nitong katawan. Nanuot ang karunungan ni Solomon sa katawan ni Galasiano na siyang naging sanhi upang panghinaan ito. Subalit bago pa man yun bumagsak sa lupa, nagawa pa nitong makapagtawag ng 3 anino na siya namang pinasahan niya ng sumpa na kanyang natanggap sa pamamagitan ng mga usal ni Tomas. Sa paglipat niya ng kanyang natamong sumpa, agad din namang nanumbalik ang kanyang katawan na parabang walang nangyari. Kahit anong lakas ng karunungan mo, wala kang pag-asang manalo sa akin, Apo. Bata ka pa para malaman ang lahat ng karunungan dito sa mundo. Sa huling pagkakataon, ibigay mo na sa akin ang balahibo ng anghel. Wika ni Galasiano matapos nitong mabaliwala ang usal ni Tomas. Nang marinig niya ang sinabi nito, patuloy pa rin naman siya sa pagtanggi sa nais ng kanyang kadugo. Labis kasi noong naniniwala si Tomas na mas lalong palalalain lamang nito ang sitwasyon sa oras na makuha nito ang kanyang tinatangang mutya. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang naglaho si Galasiano sa kanilang harapan sa pamamagitan ng isang lagusan na biglang lumitaw sa likuran nitong bahagi. Pag-apak nito sa lagusang yon, bigla naman yung ngumisi habang patuloy na nakatitig sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanumbalik ang katahimikan sa paligid na animoy walang nangyaring kakaiba. Pagramdam nila Tomas na tuluyan ang nawala ang nilalang, wala naman silang nagawa kundi ang magpatuloy sa kanilang paglalakad. Pagdating nila noon sa kanilang tahanan, agad din naman silang nag-usap-usap tungkol sa bagay na kanilang naranasan. Pilit man niya noong kinausap ang kanyang ama na magsalita ukol sa bagay na yon, pero sa kasamaang palad, ni katiting na impormasyon wala siya doong nakuha. Animoy hindi yun gaanong makapagsalita na parabang pilit pa rin itong dinaramdam ang sitwasyon na kanilang naranasan. Nang mapagtanto ni Tomas na hindi pa handa ang kanyang ama, binigyan niya yon ng ilang oras para makapag-isip. Inaasahan na niyang ganoon ang mangyayari dito, lalo pat hindi nito inaasahan na buhay pa pala ang ama ng kanyang asawa. Sa paglalim pa ng gabi, habang sila'y naghahapunan, doon na nagkaroon ng lakas ng loob ang kanyang ama na magsalita. Ayon dito, matagal ng panahon ang nakalipas magmula ng ilibing nila ang bangkay ni Galasiano. Yon ang pinakaunang namatay sa mga magulang ng ina ni Tomas, kung kaya't labis ang kilabot ng kanyang ama nang muli niya itong masilayan. Dagdag pa nito na, sa pagkakatanda niya, hindi naman gaanong kalaliman ang karunungan nito para madaya ang kamatayan. Naging palaisipan din dito kung saan ito nakuha ang librong nagbibigay dito ng lakas at kapangyarihan. Nang marinig ito ni Tomas, muling nanumbalik sa kanyang isipan ang labis na pagdududa sa nilalang. Kung totoo nga ang sinabi ng kanyang ama, maaaring ang nilalang na yon ay ginagamit lamang ang bangkay ng kanyang yumaong lolo
para man lamang sa kanila. Dahil sa mga bagay na kanyang nalaman, mas tumindi pa ang kanyang galit sa nilalang. Halos hindi niya kasi masikmura noong mga oras na yon ang labis na pagkagalit dito, lalo pat marami na yung kasalanan na ginawa sa kanilang pamilya. Nagpasya na dinoon si Tomas na sa muling paghaharap nila, hindi niya na yon bibigyan ng pagkakataon para makatakas. Tay, sa tingin nyo, maaari bang may kinalaman dito si Macario? Posible kayang siya ang kumokontrol kay Galasiano para unti-untiin tayo? Galit na tanong ni Tomas sa kanyang ama. May posibilidad yan, anak. Pero huwag tayong mambintang ng hindi pa natin napapatunayan. Malay mo, inosente si Macario sa pangyayaring ito. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Tomas, ninais na lamang niyang manahimik sa kadahilanang napag-isip-isip niya na maaaring natatakot lamang doon ang kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, sumingit na dinoon sila Pedro nang sa gayoy malaya nilang maipahayag ang kanilang mga saloobin sa pangyayari. Ayon sa dalawa, naniniwala itong merong kinalaman si Macario sa mga bagay na nangyayari. Imposible naman kasi kung hindi nito alam ang mga kaganapang ginagawa ng kanyang mga galamay. Dagdag pa ni Pedro na tunay ngang hindi dapat pagkatiwalaan ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos ang kanilang naging seryosong pag-uusap, nagpasya silang lumabas ng bahay para mag-inuman. Yun na lamang ang inisip nilang gawin nang sa gayoy magkaroon sila ng isang mahimbing na tulog. Habang nagkakasiyahan ang ama ni Tomas at ang dalawang albularyo, tanging paghigalang naman sa damuhan ang kanyang nagawa. Doon na siya umidlip pansamantala nang sa gayoy magawa na niyang makapagpahinga kahit sandali. Sa pagpatak ng 12:00 ng gabi, bigla naman siya noong naalimpungatan nang makarinig siya ng isang alulong ng aso. Nanggaling ang alulong nito sa baryo, kung kaya't dali-dali naman siyang napatingin sa lugar na pinamamahayan ng kanilang mga kababaryo. Pagsilay niya doon, agad naman niyang nasipat ang isang mabalahibong nilalang na dahan-dahang naglalakad sa bubong ng isang bahay. Meron itong tangan-tangang baboy na halos panay ang pagtulo ng dugo sa bawat lugar na dinaraanan ng nilalang. Kahit malayo ang tahanang yon, kitang-kita ni Tomas ang napakaitim nitong balat at nanlilisik nitong mga mata. Sa pagsilay niya sa kanyang mga kaibigan, nasipat niyang wala na ito sa labas ng kanilang bakuran. Maaaring kanina pa yun pumasok, dala na din ng kalasingan. Nang mapagtanto ni Tomas na hindi na siya nito matutulungan, nagpasya siyang gumawa ng hakbang ng nag-iisa. Ang una niya noong ginawa, kunin ang kanyang tabak at pataasin ang bakod at puder ng kanyang katawan. Matapos niya itong maisagawa, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa sentro ng baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na tumambad sa kanya ang isang malababoy ramong nilalang na kumakain ng baboy sa damuhan. Pagramdam ni Tomas na hindi gaanong katalasan ang paningin nito, marahan naman niya yung nilapitan upang obserbahan. Sa paglapit niya sa kinaroroonan nito, bigla namang napakunot ang kanyang noo nang masipat niya ang isang sanggol na umiiyak na wala ng mga kamay at paa. Dahil sa pangyayaring yon, doon niya tuluyang nakumpirma na ang nilalang na naroon sa kanyang harapan ay nagnakaw ng isang walang muwang na bata. Sa sobrang galit noon ni Tomas, mabilisan naman niya yung sinugod at kasabay nito ang buong lakas niyang paggilit sa leeg ng nilalang. Dahil sa bilis ng pangyayari, bigla na lamang bumagsak ang nilalang na yun sa lupa
habang hawak-hawak ang kanyang lalamunan. Minuto lang din naman noon ang dumaan bago ito tuluyang nawala ng buhay. Ayon kay Tomas, na bago pa man bawian ng buhay ang nilalang na yon, nagawa pa nitong maisubo ang kahuli-hulihang karne ng baboy na nakuha nito sa baryo. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng mas mahalaga sa kanya ang buhay ng sanggol. Pagkuha niya noon sa bata, agad naman niya itong binigyan ng pampaunang lunas. Tinakpan din niya ang sugat nito nang sa gayoy hindi ito maubusan ng dugo. Matapos niya itong maisagawa, agad naman siyang tumungo sa baryo upang hanapin ang mga magulang ng bata. Inabot din siya noon ng kalahating oras sa paglilibot para lamang makita ang totoo nitong pamilya. Nang masipat niya ang isang bahay na nakabukas ang pinto, agad naman niya yung tinungo upang kausapin ang mga taong namamahay doon. Hindi kasi normal na makasilay si Tomas ng bahay na bukas sa kailaliman ng gabi. "Tao po! Tao po!" wika ni Tomas habang panay ang pagkatok sa pintuan ng bakuran. Nang marinig naman siya ng isang lalaking kakalabas pa lamang, agad naman siya nitong nilapitan habang tinatanong ng, Ano ho ang kailangan ninyo? Bilisan ninyo at marami pa po kaming ginagawa rito. May nawawala ho ba kayong sanggol? Hinahanap ko kasi ang pamilya ng batang ito eh. Nakita ko siya sa talahiban, dala-dala ng isang demonyo. Seryosong sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman itong tiningnan ng bata habang nananatiling walang imik. Pagsilay niya na anak niya ito, dali-dali naman niyang binuksan ang pinto habang patuloy na umiiyak. Walang pagdadalawang isip nitong kinuha ang bata kay Tomas na siya namang agad niyang ibinigay. "Pasensya na ho kayo, Manong, kung naisalba ko siyang hindi na kumpleto. Huli na kasi ang dating ko sapagkat medyo malayo-layo pa dito ang bahay namin eh." Mahinahong wika ni Tomas. Nang marinig ito ng lalaki, agad din naman siya nitong niyakap habang patuloy na nagpapasalamat. Kahit papaano, natuwa naman noon si Tomas sapagkat ipinakita pa rin ng ama ng bata ang pasasalamat nito sa kanya sa kabila ng nangyari sa anak niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya nang umalis si Tomas. Ibinili niya din sa pamilyang yon na huwag ipakalat ang kanilang nalaman noong gabi upang hindi ito magbigay ng takot sa iilan nilang kababaryo. Ipinapangako ko ho, Ginoong Tomas. Wala hong makakaalam nito maliban sa pamilya ko. Maraming salamat ho sa inyong ginawang pagligtas sa anak ko. Mangiyak-ngiyak na sagot naman ng lalaki. Sa pagbalik ni Tomas sa kanilang bahay, agad din naman siyang pumasok sa kanyang silid para magpahinga. Kinaumagahan, hindi pa man siya nakakainom ng kape, pumutok ang balita sa kanila tungkol sa batang nagawa niyang mailigtas noong nagdaang gabi. Binawian yon ng buhay sa kadahilanang naubusan ito ng dugo sa katawan. Pinalabas na lamang ng pamilya nito na may sakit ang batang yon upang masunod pa rin nila ang ibinili ni Tomas kahit papaano. Upang maipakita ni Tomas ang kanyang pakikiramay, nagpasya siyang tumungo sa bahay ng biktima para tumulong sa mga gawain doon. Sumama din noon ang kanyang mga ama at kaibigan nang sa gayoy hindi siya mahirapan. Sa pagsapit ng gabi ng unang lamay, habang nakikipag-usap noon si Tomas sa kanyang mga kababaryo, bigla na lamang nabaling ang kanyang paningin sa dako ng bakuran ng bahay nito nang masipat niya ang isang bolang apoy na parabang naglalaro. Agad niya yung itinuro sa mga magulang ng bata
habang nagwiwika ng, "Manong, tingnan mo. Naglalaro ang kaluluwa ng anak mo. Naway kung saan man siya ngayon. Sumalangit nawa ang kanyang walang muwang na kaluluwa." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman nilang nasipat ang San Telmo na dahan-dahang lumalayo sa tahanang yon. Sa pagkawala nito sa kanilang mga paningin, agad naman nilang ibinaling ang kanilang wisyo sa lamayan. Mahigpit ang pagbabantay noon nila Tomas, gawa ng marami ang mga balbal na nagbabantay sa paligid. Dahil sa alam na niya ang kahinaan ng mga ito, kung kaya't hindi na naging mahirap para sa kanya na salagi ng abilidad ng mga nilalang. Halos sa loob ng 9 na araw, ni isang balbal walang nakalapit sa bangkay ng bata. Akala ni Tomas magiging maayos na ang lahat, pero matapos nilang mailibing ang bangkay nito, tila ba sila naman ang pinagmamanmanan ng mga balbal na merong galit sa kanilang mga kakayahan. Isang gabi, habang naglalakad silang mag-ama pabalik sa kanilang tahanan, meron silang nadaanang 8 puno ng saging na nakatayo sa gilid ng daan. Nasisiguro nilang walang nakatirik na saging sa lugar na yon, gawa ng parati sila doong dumaraan. Pagtitigan nilang mag-ama, agad namang bumulong dito si Tomas ng, "Tay, mukhang meron na namang mga demonyong makikipaglaro sa atin ah. Anong gagawin natin, Tay? Papatulan ba natin?" Hayaan mo na sila, anak. Wala naman silang ginagawa eh. Tsaka marami pa tayong mahalagang bagay na gagawin. Hindi magiging maganda kung sila ang ating pagtutuunan ng pansin. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Tomas, wala na siyang nagawa kundi hayaan ang mga nilalang. Nagpatuloy sila noon sa kanilang paglalakad sa kabila ng mga demonyong dahan-dahang sumusunod sa kanila. Makalipas ang 3 araw na pamumuhay nila ng payapa, patuloy pa rin silang pinagmamatyaga ng mga balbal. Kapag hapon, merong mga magsasakang dumaraan sa kanila na tumitigil sa harapan ng kanilang bakuran. May mga pagkakataon ding nakakasilay si Tomas ng mga kabayong gumagala sa damuhan na panayang pagtitig sa kanilang tahanan. Paulit-ulit na nangyayari ang bagay na yon hanggang sa dumating ang puntong nasagad na ang kanilang mga pasensya. Isang hapon, kakabisita lang ni Pedro at ng kasama nitong albularyo. Pagsilay nila sa mag-amang nakaupo sa labas ng bahay nito, agad naman nila yung nilapitan. Tuwang-tuwa pa noon ang dalawa, gawa ng may mga sorpresa itong daladala. Ngunit sa paglapit nila sa kinaroroonan ni Tomas, bigla naman sila noong natigilan nang masipat nilang nakasimangot ito. Nakakapagtaka ding hindi sila nito nagawang mapansin na para bang meron yung iniisip na napakalalim. "Uy, Tomas, ayos ka lang ba?" Tanong dito ni Pedro. Nang marinig ni Tomas ang kanyang sinabi, mahinahon naman itong tumitig sa kanya habang bumubulong ng, "Mang Pedro, may dala ba kayo ng buntot ng pagi?" "Oh, dala namin. Bakit?" Pagkarinig ni Tomas sa sinabi ng kanyang kaibigan, agad naman niya yung kinuha at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsugod sa talahibang nasa harapan ng bahay nila. Pagpasok niya doon, walang habas niyang pinaghahampas ang buong paligid na siyang naging sanhi upang magsiliparan ang napakaraming mga ibon. Ang iilan sa mga itong hindi pinalad ay nadakip ni Tomas na siya namang dali-dali niyang dinala patungo sa ilalim ng kanilang tahanan. Sa kabuuan, 2 nilalang ang kanyang nahuli noong araw na yon. Bagaman nasa kaanyuan ito ng dambuhalang ibon, nakakapagtakang madali itong nabitbit ni Tomas na para bang hindi alintana sa kanya
ang bigat ng dalawang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na itong maitali nila Pedro sa haligi ng bahay. Ang ginawa nila, hinintay nila ang 2 ibon na bumalik sa orihinal nitong mga anyo. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, doon pa lamang nasipat nila Tomas ang 2 babaeng nagbalat kayo bilang mga ibon. Daladala ng mga babaeng yon ang sabulag ng mga magagandang dilag sa kabila ng naaagnas na nitong mga anyo. Nang hindi na maatim ni Tomas ang pagbabalat kayo ng 2, paulit-ulit niya yung hinampas ng buntot ng pagi hanggang sa lumitaw na ang totoo nitong anyo. Panay pa ang pag-iyak ng mga nilalang na yon habang patuloy na dinaramdamang talim ng latigong paulit-ulit na lumalapat sa kanilang katawan. Kitang-kita na dinuon nila Tomas ang pamumutla ng 2 dahil sa tindi ng pinsalang natamo nila. Sa paglitaw ng totoong anyo ng mga nilalang, doon pa lamang niya napagpasyahan na tigilan ng pananakit sa mga ito. Nang medyo kumalma na noon ang 2, agad namang kinuha ni Tomas ang 2 tali para ibigti ang mga nilalang na yon. Hindi na namin kayo kakausapin o ano paman. Pakisabi sa demonyong inyong pinaglilingkuran. Susunod ang mga kasama nyo sa inyo. Wika ni Tomas habang inihahanda ang 2 tali. Okay, paano ba yan? Last 5 episodes na lang tayo para sa Balahibo ng Anghel. Tapos yung 21 tsaka 22, mamayang hapon tsaka mamayang gabi. Kaya pahintay na lang ako. Sino ba rito ang excited nang makita si Macario? Paki-comment naman sa baba. Yun lang. Salamat.